Hello, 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 hello. Audio, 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 audio. Okay ba? Audio, okay, audio. Ang audio, kailan ba matatapos ang problema sa lintik na audio na yan? Okay, so kumusta kayo man nung Valentine's? So, balita ako, kabayo ko daw trumabaho nun, di ba? Ewan ko, nakakwento lang sa akin ng kapatid mo. So, dahil doon, alulutuin natin ngayon na ito, kabayo rin. Wow, grabe. Close up mo nga. Yun, no? Ang laki ng ano nito, Nang? karne. Tangin, akala ko Air 1 na naman. Hindi. Kabayo tumrabaho. Ang kabayo trumabaho. Salmonella. Ay, wag. For the vlog ang puta. Yun yung thumbnail, ha? So yun nga, ang kabayo kasi, siguro consider ng iba na ano to, exotic, no? Pero dito kasi sa Malabon hindi. Bawat palengke dito, merong naka-delegate na nagtitinda ng kabayo. Mag-isa lang siya sa bawat palengke kasi siguro pag naging dalawa sila, patayan lang sila. Pero isa lang talaga yan sa bawat palengke, di ba? Ngayon, ano ba ngayon? Ngayon, yun nga, kala na iba exotic to dito, sa amin very common to. And to be honest, no, wala naman siyang masyadong kakaibang lasa or flavor. Ano, hindi nga lang siya, para siyang baka, basically. Yung amoy niya nga lang, hindi milky, hindi magatas. Kasi pag umamoy ka ng baka, lalo sa Riwa, pag nasa Tagaytay ka, di ba, kaya sa Batangas, sa Mahogany, maamoy mo, medyo magatas-gatas yung karne niya. Eto, amoy racetrack. Hindi, amoy, wala siyang specific na amoy, wala siyang amoy na, alam mo yun, amoy kabayo, ganyan, walang ganon. Pero, yun nga, para lang siyang baka, so try natin siyang lutuin as such, di ba? So, ang unang-una natin gagawin sa ating kabayo, no, is ginagawa rin sa baka. Pero yun nga, ito yung pinaka siguro kilala o typical na ginagawa sa kabayo, no? Which is tapa. Meron tayo ditong kabayo na maninipis. I think this is sirloin, kung di ako nagkakamali, no? Tapos pinanghiwa ko na siya ng manipis sa palengke, no? Pwede nyo naman siyang gawin sa sarili nyo. Okay lang yon. Pero pwede nyo rin siya ipagawa sa palengke. Ako, dahil tamad ako, pinagawa ko na sa palengke. Yun lang, tamad. So nga, iniibabawan lang ako eh. Joke lang, tumatrabaho din ako minsan. Kabayo kontra mabaho. Kabayo kung trumabaho. So yun, ang gagawin natin dito is meron tayong meat tenderizer at papaluin lang natin to. Ngayon marami magtatanong, bakit mo ginagawa yan, Ninong? Simple lang. Kasi parang pinanguya mo na sa iba bago mo nguyain, kaya siya malambot na. Meron niya, totoo yun. Meron niya meat fibers na yan, no? Yung meat fibers na yan, ito, yan. Nandyan yan para, buo yung kabayo intact, lalo pag tumatakbo sa karera, di ba? So, pag pinalo mong ganyan yan, nami-misalign, nasisira integrity ng karne, at lumalambot siya. Ngayon, kung wala nito, pwede nyo gawin, bumili kayo sa palengke sa halagang 100. Kung wala pa rin, pwede kayong gumamit actually ng likod ng kutsilyo, medyo mas matagal nga lang ng konti. Pwede yun. Pwede rin kayong gumamit ng planggana. Pwede rin kayong gumamit ng kamao. Kahit ano, basta i-misalign nyo lang yung fibers ng karne. Pwede ba yung ulo ng ex mo? Pwede. Gusto mo ulo mo. Ay, gago na kasalan. Sabihin nung kausap mo, ba't may kabayo ka? Kabayo rin trumabaho. Siguro pag pinapanood sa Facebook headquarters, sabihin ng nanonood, tatawa ng malakas. Demonetize. Hey Joe! Hey Joe, Ninong Raya has a new upload. Panonoorin niya. Tapos tatawa siya ng tatawa. Limited. Kapag malambot na at nadurog-durog yun na ang inyong kabayo, lagay nyo sa isang planggana at titimplahan nyo na. Ngayon kami dito sa bahay, malupit kami magtimpla ng tapa. Napaka-complicated. Super complicated kami magtimpla ng tapa kasi ang panimpla namin dito ay wala iba kundi toyo lang. Sobrang komplikado, di ba? Ang timpla kasi ng tapa at ang tapa as food, in general ay nawalan na ng ibig sabihin. Di ba? So, gagawa natin ng content dyan, huwag kayong mag-alala. Subukan natin himayin. Pero for our purposes, pakita ko muna sa inyo, yun nga, kung paano kami sa bahay gumawa ng tapa, ganyan lang. Literal na toyo lang, walang bawang-bawang, walang kahit ano. Iyan, lagay mo na sa rep at gagawin natin susunod nating dish. So, ang susunod na lulutuin natin sa ating kabayo ay isa rin typical na luto na ginagamitan ng baka, and that is caldereta. So, iwain lang natin siya ng caldereta cut.
Siguro may magtatanong dyan, Ninong, malansa ba kabayo? Hindi malansa ang kabayo. Para lang siyang karne ng baka na may parang ibang kakaibang lasa. Alam mo yun, yun yung pinakamalapit na pwede ko nang i-kwento dun eh. Alam mo yun? Kasi kapag sinabi ko sa inyo, lasang kabayo, hindi din nyo naiintindihan. Para ka nag-describe ng color blue sa bulsa ko, just scripted ang puta. Okay. So, ito na ang ating kabayo. Hatiin natin sa dalawa kasi dalawa lulutuin natin dyan, di ba? Ito ang ating pangkaldereta. Lagay muna natin dyan. Tapos move on tayo sa vegetable prep ng konti. Yan ang advantage ng pagkakaroon ng malaking chopping board, no? Chopping board na lamesa pa. Yun. Diba? Kainan pa. Kainan pa, diba? Sarap talaga yung kainan. Anyway, ito ang ating sibuyas at kamatis. Hiwain lang natin. Medium dice lang, medium dice. Kamatis, siguro mga ano lang, tawang ko, 6, 8, 11, bahala kayo. Basta hiwain nyo. Tapos, bawang na nakahiwa na. Siyempre, di ba? Easy peasy. Sa laki may pala yan. Sa ating kaldero o pressure cooker, iinitin natin to. Naglalagay tayo ng siyempre, oil of your choice pa rin. Alam na alam nyo yan, nanlilimahid na label ng chicken oil. At habang hindi pa mainit ang ating mantika, ilagay na natin ang ating chop na bawang. Yan ang sagot sa mga taong nagsasabi na mabilis masunog ang bawang, kaya dapat sibuyas ang inuuna. Hindi, unahin nyo yung bawang, tapos mahina lang yung apoy. Ba't kayo nagpapakontrol sa apoy? Kayo ang kumontrol sa apoy. Yan. Diba? Ba't kayo nagpapalaro sa apoy? Kayo ang lumaro ng apoy. Yan. Diba? Huwag ka nagpapakontrol. Yan. Huwag ka rin makontrol. Yan. Medyo malapit-lapit na, pwede na ilagay yung sibuyas. Lutuin nyo naman hanggang maging translucent, siguro mga 1 minuto, kaya 3 taon, depende. Usually, ang susunod na step dapat natin dito ay ilalagay na natin ang ating kamatis, no? Pero dahil hindi tayo nag-sear ng karne, eto pa ang pinakamagandang pagkakataon para mabigyan natin ng konting sear ang ating karne. Ilagay na natin ang ating yoka ba? Gogo, may nalaglag. Sama yung Jerome, ha? Gisa lang natin. This point, pwede natin ilagay ang ating kamatis. Pag medyo malapit na masunog, tsaka mo na ilagay yung tomato paste. Kailangan nyo rin lutuin yung tomato paste nyo hanggang medyo magmantika ng pula na. Pag medyo naluto ng tomato paste, tubig. Yan. Enough lang para makover ang karne. Konting patis, konting chicken powder. Dahon ng laurel! Asan ka? Dahon ng laurel. At pakukuluin lang natin to. Kung naka-pressure cooker ka, pressure mo. Pag hindi, pakuluan mo lang hanggang lumambot. Ganun ka bilis. Lagyan mo ano, Jerome? Apoy. Okay, so ang susunod natin lulutuin sa kabayo ay isa, again, typical na niluluto sa baka. And that is, saan na ba yan? Yan! Sinigang sa baktol. Usod nga, Luna. Sinigang sa bayabas, no? So, try natin, tara. Siyempre, hiwain na natin ang ating bayabas. Ayan. Di medyo, hilaw pa, masin-masin pa. Pag naging pink yan, yun, masarap na pangkain. Si Andrew nga eh. Gusto rin ng pink eh. Sa silong ni Kaka, may taong nakadapa. Kaya pala nakadapa, naninilip ng palaka. Palakang may buhok, ngipin ay nakalubog. Kulay nito'y itim, hindi naman sunog. Tama ka nga, oo. So okay lang din sa akin kumain ng itim. Ganyan yung hiwa natin ng kamatis kasi basta pakita ko sa inyo mamaya, dudurugin din natin yan. Sibuyas, pwede mo ilagay lahat yan, pero siguro kalahati lang, no? Dahil masyado eh. Isimula ang ating sinigang sa normal oil. Hindi mo na chicken oil, baka may mag-react sa pulang sinigang. Dati kaya may niluto ako yung sinigang sa kamyas. Ang dami kayang comment dyan, sinigang ba yan? Ba't mo ang kare-kare? Tong inong kare-kare. Pwede nyo nang ilagay lahat ng gulay dyan sabay-sabay. Ano naman problema yun? Sana all, walang problema. Sibuyas, kamatis, bayabas. Igigisa lang natin itong lahat na to hanggang madurog. So halos durog na ang ating mga gulay. Pwede natin ilagay ang ating kabayo. Pag okay na, pwede nyo ilagay ng tubig. Magiging iba lang ang kulay ng sinigang namin dito, no? Kasi tinusta talaga namin and ayun yung tustahin, wala namang problema, pakuluan nyo na lang lahat. Pero kasi mahilig kami dito sa mga, anong tawag doon, Ian? Masasarap na bagay. Yun. Lalo yung kulay pink. At muna nga po, tayo na masasabihin ko eh. Nakalimutan ko pala sabihin na papakuluan nyo to hanggang lumambot. Tapos luto na yun. Siyempre lalagyan nyo gulay mamaya, no? Pero palambutan nyo muna.
Ng cut, hindi pa tapos. Nakalimutan ko lagyan ng patis. Naku po, triggered. Triggered. Pressure cooker. Kasi utong na ito. Utong. Demonetize. After siguro mga ano to, 40 minutes. Check na natin. Putang inang sinigang yan, oo. Gago sunog. Ang ina naman yan. Naubusan na tubig. Gago sunog talaga, oh. Putay na, oh. Yan ba si mama? Hindi! Gagawa natin paraan yan. Hindi ako papayag. Dito sa Ninong Rai, hindi tayo nagpapatalo sa mga ganyang bagay. Nasunog? Puta. Gagawa natin ang paraan yan. Opo. Problema ngayon, sayang yung pressure cooker. Ay, hindi, medyo baka matanggal. Ay, hindi. Ito, gagawin malala. Saan babad na yan? Putang na. So, ito ang ating nasunog na kabayo. Putang na kasi. So, gagawa natin ang paraan to. Lulutuin natin to. Kaya magtitingin lang ako kung ano meron kami dito. Dahil nga nasunog ang ating kabayo, dahil sa sarili kong kapabayaan, gawa tayo ng paraan. Kinuha ko yung karne. Yung karne naman di masyado sunog. Magsisimula yun sa chicken oil. Konti lang. Meron tayo pinaghalo-halo ditong sibuyas, bawang at kamatis, di ba? Pero hindi ko muna ilalagay kasi hindi pa mainit. Lalagay ko na kasi mainit na. Next na ilalagay natin ay bagoong. Pwede natin ilagay ang ating karne. Okay lang yan, may mga bayabas, goods yan. Tubig. Hayaan lang natin itong mag-reduce siguro mga 5 minutes. Pag medyo nag-reduce na siya ng konti, no? Ayan, no? Medyo naging sauce na yung kaninang parang sabaw. Tikman nyo. I-adjust lang natin yung seasoning natin ng konti, lalagyan natin ng konting tamis, pero mamaya na. Gawin nyo ay patayin nyo ang apoy, at ilagay nyo ang ating, asan na ba yan? All-purpose cream, di ba? Nestle. Pwede rin sa binagoongan yan. All-purpose nga di ba? Kung sinigang yan kanina, dinilagay din natin sa sinigang. Diba? Ito ngayon ang papalit sa gata mo. Yes, iba siya. Hindi siya gata talaga. Pero ito ang magra-round off ng lasa ng iyong buong binagoongan. And that's it, pare. Mukha naman siyang di nasunog, no? Oo. Di ba? Yun, di ba? Kung di nyo pa po sa Facebook na nakasunog kayo ng ulam, di yan malalaman ng nanay nyo. Di ba? Di tayo basta-basta magpapatalo sa mga bagay na pagkakamali nyo naman talaga. Ito naman check natin yung kaldereta kung nasunog din. Oh, ayos, montik lang pala. Medyo lambot-lambot na siya ng konti. Dito ngayon tayo maglalagay ng mga final ingredients natin. Tulad nito. Lang, hinihiwa ko pa. Queso de bola, tira-tira mula nung bagong taon at Pasko. Carrots. Kulang pa siya ng konting tubig, so tubigan natin. And lutuin lang natin hanggang lumambot na yung patatas at carrots. And nag-form na siya ng sarsa. Kahit di na i-pressure kasi malambot-lambot na naman yung karne. Okay, pag medyo nag-form na siya ng sauce, no? At again, malapit na namang masunog. Pwede kayo maglagay ng rino. Uy. Grabe. Sambuo. Para pwede nyo rin ilagay sa pandesal. Tapos mag-decide kayo kung gusto nyo bang maglagay ng anghang. Meron kaming dito, labuyo flakes. Sa inyo na yan. Konti lang. Meron kami dito ng tapa mints. Pag okay na sa inyo yan, off fire. Patayin natin and lagyan natin ng all-purpose cream. Konti lang, madali magdagdag, mahirap magbawas. Mga salitang binitawan na hindi na uli nababawi pa. Boom! Saktang karon? Konti lang. Konti lang. Okay na sa akin to. Finally, ang ating tapa ay pwede nang lutuin, no? Ayan na siya. Absorb niya karamihan ng toyo. Ayan, halos lahat naubos niya, oh. Meron tayong mainit na cast iron pan dito. Ngayon, kung wala naman kayong cast iron pan, ang una nyo pwedeng gawin ay bumili. Pangalawa ay pwede kayong gumamit ng normal na kawali. Wala namang problema dun. No? Oil of your choice, syempre. And that's olive oil, actually chicken oil. Joke lang. Sinalatag lang natin ang ating tapa like so. Ngayon pag medyo umaangat na yung luto sa taas, no? Check nyo kung may tusta na. Pag meron na, pwede nyo na itong i-flip. O pag medyo tinatawag na ni Satanas ang ating tapa, okay na yan. Magpa-follow up na ng order si Satanas eh. Wait lang dito! Ano pag may nanonood kang tito dyan, yari.
Hindi, di ba pamangkin nga ako ni Satanas? Hindi ko sinasabing, ano mo yun? Yung tito ko ay si Satanas. Tito ko si Satanas, hindi yung tito ko ay Satanas. Sige na. Diba? Hirap, kailangan ko paliwanag yung joke ang puto. Okay, so ito na ang tatlo nating niluto, no? Kalderetang kabayo, di ba? Meron tayong tapang kabayo, tsaka binagoong kabayo with bayabas. Naparod nyo naman siguro kanina, no? Nagluluto tayo ng sinigang sa bayabas dapat na kabayo. Kaso sobrang galing ko, yung mga gulay namin andun pa, oh. Sobrang galing ko, nasunog ko, di ba? Ninong lang pabaya. Very good. Yan, di ba? Tikman natin to. Okay, so itong so itong ating binagoong kabayo tulad na rin ang sinabi ko nung nakaraan sa paggagawa ng bagong, para siyang gumagawa ka lang ng sauce. Pag masarap ang sauce mo, masarap ang karne mo, malambot, timplado na maayos, di ba? Magiging masarap ang binagoongan mo, di ba? So, ang gusto ko lang sabihin doon is, kahit masunog yung luto nyo, kaya pa yan. Huwag nyo lang ipopost sa social media para makita ng nanay nyo. Huwag nyo share sa nanay ko, nasunog ko yung kabayo. Kalderetang kabayo. Kung hindi mo sasabihin sa akin na kabayo to, Hindi mo malalaman. yeah, that can be a good thing or a bad thing. Kasi paminsan-minsan gusto mong malasahan kung ano yung karne kinakain mo, di ba? Kasi ang kabayo mayroong distinct na lasa yan. Hindi naman super strong talaga, pero pag niluto mo siya tulad ng binagoongan and kaldereta, mas nagiging malasa na yung sauce. Alam mo yun? Yung accompaniments niya, di ba? Kasi nga, strongly flavored yung sauce niya. Pero dito sa huli nating dish, no? Ang ating tapang kabayo na ang nilagay lang natin ay toyo. Huwag mong didilaan niya, ulamin ko pa yan. Diba? Ang nilagay natin ay toyo. Dito malalasahan mo talaga yung pagkakabayo niya. Actually, dito sa palengke, no, sa mga palengke namin sa Malabon, meron na dito mga ready-made na tapa sa mga gitinda ng kabayo. Ang tanging ingredient lang nun ay kabayo at asin. Yun lang talaga. So, pag yun ang binili mo, mas angat na angat yung lasa ng kabayo. Kasi asin lang talaga nilagay mo doon. Ano nga? Tukuha ka, oh. Layas, outro na tayo. Hanggang na siguro na. Pero yun nga, hindi naman sobrang uncommon. Ang bilis naman bumalik, anak ng tokwa. Hindi naman uncommon ang pagkain ng kabayo, no? And legal naman siya. And very healthy ang kabayo kasi wala siyang marbling. Wala siyang salit-salit na taba. Ang taba niya usually nasa labas lang, no? So, kung naghahanap kayo ng healthier alternative sa red meat, pwede siguro to, 'di ba? Sige na nga! Sige na! Tama na! Kasi gagalit itong amo namin. Iyan pakain mo ka lahat kay Luna. Tapos umuwi ka na. Paano ko? Wala ka. Gusto mo dingdong? Grabe. Ayaw. Ay, nag-record pa. Nag-record pa ba?